Tagal naman ng merienda natin. Nagugutom na ako. Di ko na diet ka at aman bisin mo tibag bagamon. Beg mo ating anak nun eh. Bak, koryo. Ako ay... Kugaw ka matada mo imam ay. Uri alam aming sagpaunan. Kurga ka. Hops, ako muna. Nagugutom na ako. Ako nagdala nito eh. Po, nagbayag mga di naghahalat ti merindan, mabibisina ko. Nagladlad pa yon. Bakit ganito yung kulay ng buhok mo, Mercedes? Blondie. Nakakadagdag ba ng ganda yan? Hindi. Nangangalawang na kasing tubig namin sa bahay, kaya ganito. Nangangalawang. Huwag mong sabihin matanda pa sa lolo mo yung koso niya, oh. Oo, matanda na yun. Minanapan ng lolo ko yun sa kanununuhan niya. Eh, oo pala, Mercedes. Ba't si Dimsey di ko nakikita? Ewan ko sa taong yun. Baka may iba ng pinagkakabisihan. Lag, silselo sa ubeng. Payag mo? Taman taropam na eh, mukha bang kapalit-palit yan? Pwede ba? Huwag mo na siyang banggitin. Ba't naman ako magsiselo sa taong yun? Natanong ko lang naman kasi hindi ko siya nakikita. Mukha ba akong tanungan ng nawawalang kalabaw? Makakalabaw ka naman. Grabe ka naman sa kanya. Parang hindi naging kayo ah. Gapo break kayo, ngayon mo lang nare-realize na pangit siya. Hindi naman pangit si Dimsey. Kakit niya nga eh. Sumagayam na kaya tamsuna iday. Madamag ko man. Nag-kiss kayo mit iday? Ikaw naman, ang dami mo pang tatanungin yun pa. Eh wala na nga kami nung tao. Nadamag ko lang mita. Malay mo, bagam. Huwag mo na nga kasi tanungin yun. Tagal naman ng merienda natin. Nagugutom na ako. Di ko na diet ka at aman bisin mo tibag bagamon. Eh hindi pa nga ako nag-agahan. Okay, masati supas ay. Baak, andyan na si Anjo. Andyan na yung merienda. Tita supas ay, nagwag agluto ng time. Ang naimas. Nagiwas titsura natin supas ng timon. Grabe. Ang gato pa sagpaw na. Sana all. Tapos hotdog na. Beg mo ating anak nun eh. Bak, koryo. Ako ay... Kugaw ka matada mo imam ay. Uri alam aming sagpaunan. Kurga ka. Hops, ako muna. Nagugutom na ako. Ako nagdala nito eh. Ikaw di ka gentleman ah. Hindi na uso ngayon yun. Tama na yan, mag-diet ka naman. Kung mag-diet. Tama na, maubos! Init. Parang ayaw mo ako pakainin ah. Parang ganun na nga. Lalaki dagito nga duwan. Pati pinangan, nagririli kayo. Diyan mo ya, madihata. Malis ko kati grasya. Itong si Anjo eh, parang ayaw niya ako pakainin. Ikaw naman, binibiro lang kita. Ang seryoso mo. Binibiro, nakakasakit ka naman na eh. Ikaw naman, akin na yan. Punuin ko na yan para hindi ka magtampaw. Huwag ka nang magtampo ha. Sana all. Style mo. Nakakahalata na ako, nakakarami ka na. Halos maubos mo na yung sabaw oh. Eh anong gusto mo? Itapon ko yan. Madasim, sabwag ko taro pa mata. Karak na masam. Kung kunak lang amoy, grasya atam. Welcome, kargaak. Anjo, wala ka bang pupuntahan? Wala. Ba ikaw, may pupuntahan ka. Umalis ka na. Ang dami pang wawalisan doon oh. Maaga pa naman. Wawalisan, nagpapansin ka lang kay Baak. Baba man na tanan jo, tanang bibig niya malpasadya na namidin sa dine. Mabayagan sa nung duduwata.
Ni Anjo, tama naman na ah. Maimpatyo ka dyan, kanina ka pa sandok ng sandok. Pakialam mo. Kasta ate manugang, sala agling it numangan. Yung mas may kumatin, nadasili na. At ati paglengam, alis to ka nga mangan. Trabaho, nagbasit ti maubram, kadado ka di sa ub. Hindi mo di pasahod ah. Nagkuripot kag pasahod. Nga lagi din nandiyon. Madi ka madanagan, bumawi at no December. December, nagbayag pa ajay. Diyak mo no. Nabiyagak pa kadajay. Amo manjo, napaot ti biyag ti Mamartek, so madi ka madanagan. Sumulang kayo magtagtagal-garak ti kainom ko na. Di atidog ti biyag kaw. Hindi pa ba kayo tapos dyan? Tara na, para makarami tayo ng trabaho. Lalong-lalo ka na. Ako na nagdala ng pagkain dito. Nagtatagar-gar na nga ako sa bising ko. Diyan na nga kayo, magwawalis na ako. Sog! Apa inyo na ka na ba akta? Kadyaduan na ka? Kamu ah, siguro marami na di balay na, trip na. Siguro, pagpanpantasan na ta barbas mo. Saw-sawem ah. Pamangig na ka ata, damdam magriri kayo man eh. Iba sumatin na ita, kuha, sublikon. Tsak kaya ting, sublim na tan. Panagubra jay. Subli ka kang subli ah. Pangang ka man eh, baka madi ka man nga sublit tuday. Nakon, tumalot lang sublain. Ituro ko pa yata eh.